tayo. Lunes, kailangan tumayo. Bago ang lahat, magkape. Dalawa yung aking malamig na dito. Kape. Bago gumalaw. Jeno. Get up ba? Dito get ano to, parang pang baryo na get up. Loko mo ako, Jeno Ano na, brother, kumusta? Kumusta ang buhay-buhay natin dyan? Ngayon, bayabas ko. So, maganda yung sikat ng araw ngayon, mga kakabsat. Tayo punta ng gym kasi malamig. Kaya dito na lang mamaya sa aking garage. Yan. Madumi pero pwede naman. Sigat. Kulang na lang M60. Meron ako, gusto mo ilabas ko? Gusto mo ilabas ko? Huwag na. Meron ako dyan. Morning. Want some guava? Yeah, just get one if you want. No, we got the same kind, that one. Oh yeah? How was it? Good? This year is not that good, the wild fruit. It doesn't taste that sweet. I know, but I think they need to grow more. It's like, No, when it turns almost white, like light green, it's ready. we have mango? I have mango in the front yard. Yeah, I saw that one before. Yeah, very Oh full. man, can you give me one? I Oh, want to try it. I just picked them all up already. I know, I saw it. I'll bring them next time. I'm so jealous when I see that. Yeah, the other guy got a lot of them, the other guy too. I know. But yours are, do you spray it with like something? Baking soda. Baking soda? Baking soda and canola oil. Put like for 1 gallon. Put 2 tablespoons of canola oil and 2 spoons of baking soda. Spray it, there's no bug. Wow, okay. You don't have to worry about the bug. It won't come back unless it's good. Look at my guava. Yeah. No, look at my mango. I have mango here, but never. Then they have mango in the backyard. They're fruit too. When you spray it, after what, like a year? No, when you test on it, you just spray it to all the small insects. Oh, just for the insect, not for the fruit thing. Oh yeah, it does affect the fruit. If you when there's an insect on the fruit or whatever, you spray it, it doesn't cause it any harm. You baking soda and oil. Right. You mix it in a gallon of water. Safe, right? Yeah, it's safe. No organic, okay. Okay, brother. I'll bring you some mango when you Oh yeah, please. Thanks. I'm dying. So, siya pala yung may-ari ng mangga doon. Kumuha daw siya ng bayabas ko. Yung basura day ngayon. Wala ba yung mga tubig na? Nilabas ko na yung mga trash. Ganda yung araw mo. Ganda yung araw ngayon. Bukin mo natin yung itong kape natin. Itong weather dito sa California maganda. So every time na mahaba na yung every time na magandang weather, lumabas kayo. Alam ko sa Pilipinas may bagyo ngayon, may bagyo ngayon dyan sa atin, pero ingat na lang. Signal number 4 sa Ilocos, sa banda Ka David, ingat dyan.
sa inyo at signal number 4 dyan. I don't know kung may ilaw pa dyan sa bandang Ilocos. Sa La Union, I think number 3 na. Kahapon number 2. Yung mga kasamahan ko na nasa bakasyon sa Pilipinas, ingat po kayo babalik dito. So napakaganda ang weather. Kailangan ko palang ibigay yung kapitbahay yung sa aming business. Muna yung sakyan. Okay. Ito yung aming late na negosyo ngayon. Alcabida. Itong aming bagong hindi naman bago, kumbaga matagal na naming negosyo, pero nag-improve siya. Glendale, magandang Glendale. Yan. Ang maganda rin kasi sa amin dito, brother Jeno, sentro kami, malapit sa Disneyland, malapit sa Disneyland, malapit sa Universal. So yun ang maganda sa area ko. Bigyan natin yung kapitbahay. Ito yung talim na parang hindi ko pa siya nakikita. May iabot ko din yung kanyang talbos kamote. Ako nagbigay niyan. Yung talbos ng kamote, bigay ko yan. Bigyan natin sa aking kapitbahay, si Manong. Tayo. Ang Pasko ay sumapit. Mangaroling tayo. Tayo ay si ayat si may sanga ubing. Ngayon baga Pasko ayo apo. Ngayon baga Pasko ayo apo. Mabaling nga dumawat ti Bagoong. Dumawat naman ti Bagoong niya ako. Ito yung business namin. Alcabida. Ito ang aming business, brother. Oy brother, ang laki ng kinita mo ha. Kaya mag-avail ka na sa amin, no? Ate, ito yung kay Ate Christy para ibigay na lang sa kanya. Para ma-review niya bago kayo magbakasyon. Sige. Bigay ko na lang. Ibigay ko kay Kriste. Wala na tanong. Tanong mabasa na. Tapos na contact number milita. Friend. Thank you, Anang. Pwede manong? Abumpay. Ako naman, tadya nakita mo na all daw. Nagsumba kami ni Norman. Okay nga Rod. Sige. Thank you. Abumpay na lang bayawat mo. Damay ba yan ba siya? Paalap ko lang sunan na. Pilyan na dyan ko pilyan na dyan. Tsaka kakakit ko niya basit eh. Awalan niya yung parang yaman niya. Bali naramanak, hindi kandak. Ring-ding ko. Right naman ang tingor sa paalak ko na bayabas eh. Gadab niya bukol na. Tanodi ka nga maas. Sabagay, tsaka kakakit ko dyan pa eh. Kakakit ko yung basit. Isang-isang buti ko, ulit ka mahani. Padasam hani. Gimas. Wey! Padasam. Sausaw mo. Honey, no kayo mong may sukakin ko ay asintin na chili oil. Pili ka jay. Ngam ni mas pagbuong. Iya na. Uray naman. Tadi tapos kamote niya. Okay. Ganda na maganda na. Yung mga tayo. Bago nakakad. Bayabas ko kasi siya bumabagsak ng bayabas
Ang dami. Hanggang sa ilalim. Ayan ah. Nabigat siya masyado. Matanda na. Dati kasi ano yan eh. Kahit ganyan yan dati, kaya niya. Kaya niya yung weight. Pero ngayon parang hindi niya kinakaya. Monday. Okay. So masarap sa bangus. Oh yeah, masarap. Lagi kong ginagawa yan, Jeno, pero pahinugin ko muna. Pahinugin muna natin. Uy, ang laki ng kinita mo, Jeno ah. $140 plus. Ako na demonetize. Kasi kung ano mga nilagay kong ano dun eh. Kung ano, alam mo naman ako, video sa mga Senate hearing, mga music, ay nawala yung dollar sign. Ayaw ko kung babalik kasi ang sabi niya sa akin, brother, paano bang gagawin? Parang yung mga reuse content. So sabi parang daw yung ano yun, tatanggalin ko siguro yung mga reuse content na kailangan, kasi dapat may reaction, ano, hindi mo lang basta-basta i-video, dapat may reaction ka towards that ano yung video niyan. So ano ba yung mga ano ko, mga boxing yan. Nadali ako doon, mga boxing, pinagbibideo ko. Yari ako so natanggal, pero sabi sa akin, brother Jeno, pwede ko daw reapply this November 14. So siguro ang gagawin ko, paano ba, magtatanggal ba ako ng video sa mga hindi ko videos, katulad ng short clips. Kailangan ko tanggalin siguro yun, ano, lalaki pa naman ng views, no? Yung mga thumbnail na ano. So magtatanggal siguro ako. Re-retain ko lang yung sa akin. Para ano sabi? Mas malaki ang sana kung anak ng kabayo ka. Oo, papali pa rin kita. Gusto mo? Lakad tayo sa kapitbahay. Ang problema, Christmas na eh. Malipad ako. Dito mismo, Saranggola. Mag-live ka na. Ano ka ba? Wala na bang live? Ako naman, dumalaw naman ako kay ano kanina. Kay, sino ba yun? Shala. Katulad nga ng sinabi ko sa'yo, yung kay Kuya Jay, nandun siya. Sana i-continue. Especially, mas malawak yung access niya pala sa mga tao na makatulong. Okay? Mas malaki yung chance niya na makatulong sa mga kababayan natin. Di ba? So gamitin niya 'yon. Gamitin niya yung mga bagay-bagay na kung anong meron na siya. Hindi man ako si Zero, ayos. Anyway, ang sa akin lang, basta pagpatuloy, or kaya kung hindi pagpatuloy, umpisahan ni Kuya Jay yung ano ba, yung pagtulong ba, kasi nakikita ko kasi marami siyang matutulungan eh. Pag-iibahin niya yung pagkatapos itong mga dilubyo na to, yung mga pwede niyang sagutin sa mga issue nila, pagkatapos niyan, marami siyang pwedeng i-discuss eh, di ba? Para sa akin lang yun. So sabi ko nga, sana bilang tao, pwede mo na ma-share yan sa community natin, kung anong pwede mong ma-share
yun ang aking ano. Shout out Kuya Jay. Kuya Jay Lakay. So ito, pagkakataon mo na to para makatulong ka sa ating mga kababayan, kahit simple lang, through your ano, yung napag-aralan mo, edukasyon mo, at yung talentong meron ka, at kung ano man yung mga bagay na negosyo or business na pwede mong maitulong sa ating mga kapwa Pilipino. So yun ang ating panalangin sa kay Kuya Jay. Ang ano natin kasi, alam natin hiwa-hiwalay tayo ng mga pananaw eh. Pero sa akin iba yung tingin ko sa tao pagka you know, nakitaan natin yung pagbabago sa kanyang pag live stream at yung pagkatapos ng issue na to, yung mga issue na yan. So sana matulong siya sa kapwa nating mga OFW. Yun, yung mga nangangailangan din ng advices yan, especially pagka in line sa pinag-aralan mo. So makakatulong ka, especially pag license ka. Likas kita sayo mo kasi wala pa akong StreamYard. Mahina talaga ako, hindi ko nababasa. Wala, mahina na ako sa ganito. Super chat sabi naman nito. Wala, hindi ko na nababasa yung mga ano yun. Alam ko na, dito ko babasahin. Ano nyo, parang dami, no? Si Jen Orbel lang kausap ko eh. Mo naman, namamad ako eh, 3 cellphone ko. Okay. Ganda ng weather talaga, brother. Ito, pagka may narinig na kunwari putok ng baril o kaya explosive, yan, didetect yan. Pagkakalam ko may camera din yan eh. So ayan siya, iligay ng city yan eh. Safety tayo. Kaya wala siyang limitation kasi wala siyang kaso nga may identity na, 'di ba? Yung nabulgar. Ganun talaga. Wala naman talaga sikreto na hindi mailalabas eh. Yun lang naman ang ating panalangin, na sana siya, pagpatuloy na lang niya yung pwede niyang gawin ba. Merong siya na umpisahan, di ayos. Hindi ko naman siya inuutusan eh, ano. Kasi sa akin lang meron siyang access sa mga bagay ba, may skill set siya, which is napakaganda yung format na yan para makatulong, especially yung walang kakayanan, yung walang kakayanan na mga
ano natin, mga kababayan na hindi afford, na which is capable naman sila na ano, na at willing sila na mag-improve ng kanilang buhay at matuto kung ano man yon yung ino-offer ng skill ni Kuya Jay. So ang nakikita ko kasi yung brother yung positive yung pwede niyang maitulong kasi malaki, parang tingin ko malaki siyang malaki yung kanyang access para makatulong sa ating mga kababayan. Hindi tayo pwedeng diyan, sa akin nga pwede kong mamahalin ko yung mga bagay na yan kasi basta sa akin maganda yung pagtulong, especially yung mga hindi afford ba, na willing umasenso din ng buhay nila. So yun lang, habang tayo magkakaryo muna ng ano ba, Ka-Jenno Rubin, ano bang ikaw ba? Ano bang pwede mong maiambag dito sa community natin? Ano bang pwede mong ma-share sa ating mga kababayan bukod sa iyong mga intellectual inputs? Hindi naman kasi laging hindi naman lahat ay bigay pera, bigay ng ganito. Alam ko naman ikaw talino ka, so nag-share ka ng mga magagandang bagay magagandang bagay dito sa mundo na pwedeng pulutin ni Pedro at Petra, diba? So ayun lang, katulad ko ito pwede kong simple lang to, simple things in life, exercise. So exercise yan yan na pwede kong i-share sa ating community. Ito may mga matatamaan. I'm consistent ever since consistency, okay, that's good. Pero sabi nga nila walk the talk consistency is okay, pero kailangan walk the talk. Hindi mabait ka dito sa SOCMED, sa panlabas hindi mabait ka kay Pedro, kay Petra hindi. Consistency, pero anong totoong kulay mo, ganun yon. So kunwari sabihin natin sa work, mabait ka sa mga pasyente, napakaganda yung customer service mo, maayos ka magkipag-usap sa mga pasyente, kliyente, pero yung mga coworker mo, paano mo sila itrato, paano mo sila respetuhin? May mga dyan may mga sumasablay, very smart, intelihente. Kasi based sa aking naobserbahan sa work namin, smart, intelihente, articulate, maganda yung work ethics, maganda in terms of customer service. Pero yung relationship niya sa mga coworker niya sumasablay. So ibig sabihin hindi ka naman pumunta doon para pero part of yan kung gusto mong tumagal sa trabaho mo, dapat lahat balanse ka. Hindi lang dito lang. Okay ka kay ganito pero hindi okay sa ganito. Di ba? So hindi na bola mo lang ako. Parang ganoon yung dating, yung mga ganoon. Pretentious ba? Di ba? So pagkatao na yan kumbaga hindi natin pwedeng maialis yan. So sabi nga sa atin may mga magagaling talaga in terms of interview, magagaling the way they handle panel interview, series of interviews. Pero pag nandun na sa trabaho na, yung mismong nandun na, wala na, sablay na. Ibig sabihin magaling ka lang articulate, magaling ka sumagot, kabisado mo lahat ang mga bagay-bagay sa trabahong ina-applyan mo, with regards sa ng profile ng mga pinapasukan mo, na-review mo lahat. Pero pag nandun ka na, na-hire ka na, after 3 months, 4 months, nagkasungay ka o may sungay ka na talaga, di ba? Pero hindi mo lang nilalabas, syempre nandiyan ka pa sa proby ka pa pero pag nagtagal ka na, yan na, lalabas na, di ba? So lalabas na yan. Ganda na si parang Jenno dito.
Tignan, mag-high blood lang si Lolo ah. Hindi ko nababasa. Hindi naman ako tatagal kapsat sa... Oo. Hindi ikaw ah. hindi ikaw to. In general. In general. Ay, shout out general. Ito in general naman talaga. So, applicable sa lahat. So, sabi ko sa iyo, ikaw matalino ka. Pero, di ba? Alam ko mabait ka ring anak kasi nakapagpatayo ka ng bahay para sa inyo, para sa magulang mo at kasama yung mga kapatid mo. Alam ko yan. So nag-try ka mag-abroad din, nakapag-ipon ka na, di ba? At na-inspire mo kami. Actually hindi lang yung iba na alam mo na sabihin natin na may skill, may utak, pero minsan hindi binibigyan ng chance. Pero na-inspire mo kami lahat, Brother Jeno, sa bagay na yun, kasi gusto ko na ipunteriya mga bagay na pwede mong nakita namin na nag-abroad ka, nag-ipon ka at nakabili ka ng pwede mong ikakaganda ng buhay ng pamilya mo. So hindi ka naman, sabi ko nga, hindi ka naman pumunta sa Amerika para magpa-picture lang. So yun lang. So sabi nga, paano ka maka-inspire sa ano mo, sa kapwa-tao mo, which is yun ang gusto naming mapanood sa kahit sino man siguro, kahit siyempre sa'yo, sabihin natin na hindi masyadong malaki ang ating subscriber, kahit pwede kahit isa, dalawang tao nakikinig, pagka dumaan sa LS mo, live mo, pagka dumaan doon, ang ganda ng sinasabi nitong pogi na to so di ba, so may inspire mo katulad ng ginagawa ko ngayon. Simple things in life, kailangan enjoy mo. Parking, yung sun, yung hininga natin, meron pa may matatamaan, yung mga paninigrilyo, pag-iinom, tanggalin habang maaga pa. Sabihin na natin nakapag-invest ka na sa pagsisigarilyo, baga investment yun sa iyong baga, no? Pero okay lang kasi dahan-dahan naman yan pwede naman tanggalin kasi sa'yo yan health mo yan. So ang mahirap kasi pagka tinamaan ka na ng sakit, mahirap magkasakit sa Pilipinas, mahal ang gamot. Yan ang katotohanan dyan kasi mahirap. Na-experience ko yan noon. Hindi ako makahinga, nagpatakbo ako sa ospital. Pagdating ko sa ospital, walang oxygen sa La Union, yung isang maliit na kasi gusto ko makatipid. Doon tayo, wag dyan, mahal. So I end up walang oxygen. Tapos bago kami ilipat, nagbayad muna ako 500. So tinakbo ako sa hospital. So pagdating ko ng hospital, anong kukunin sa'yo? Down payment ng mga panahon na yon. I think that was ano ba yon? Bago ako pumunta rito, 2007 or 2006. Yan yung ating na-hospital ako noon. So dahil nga sa puyat, sa inom, yung trabaho ko stressful din doon yung mga panahon na yon kasi isa akong branch manager ng isang appliance center. Tapos syempre libre inom, labas-labas, mga suppliers. So hanggang napuyat, kala ko malakas ako kala ko ako si Batman Batman dito. So hindi, mali. Malakas ka ngayon pero pag ikaw kaya ako ayoko na umabot yung yung tipong babagsak yung health mo, yung tipong kakainin ka ng pag kinain ka ng sakit, wala na. Kumbaga ako mga liver panel ko okay, A1C ko okay, triglycerides ko sa ngayon okay kasi mahilig ako sa
you know, mga fatty food din. Kahit nagugulay ako. So everything ng aking blood work, especially siguro, kasi may maintenance na rin ako eh. Matagal na. Pero so far, ang lahi namin diabetic din. Pero kaya nga ako nag-exercise lagi. So si mama ko noon, nandito nun si mama, nalagaan ko yun. Hanggang tinanggal sa kanya yung insulin. Pinapalakad-lakad ko ditong nanay ko noon. Yan. So ang problema ko ngayon, hindi ako minom. Mahilig ako sa tsokolate. Ininom ng tsokolate. Kape. My God. So, yun na lang aking enjoyment, ano? Pero yung pagkain, as is pa rin. So, kaya, yung mga simple things in life, Brother Genorvin TV, na pwede mong i-share. Nandiyan ka na, meron ka ng ano dyan. May steady subscriber ka, meron kang sariling way of speaking. Ayan, mga way of speaking na yan. Si Mr. Veracity. Ayan, meron kang sariling identity na tinatawag. So, mahirap kasi gumaya eh. Diba? May kanya-kanya tayong style. Hindi ka pwedeng mag-ala Selvera. Hindi ka pwedeng mag-ala Kuya Jay. Hindi ka pwedeng mag-ala David Ilagan. Hindi ka pwedeng mag-ala kahit sino man. Be yourself nga, sabi. Ako, yung accent ko, ganito na ako. Pananagalog ko, ganito na yan. Kasi Ilocano ako. Ito lang ang kaya ko, ito lang yung capacity ng utak ko. So why pretend? So yung tama lang tayo. Yung tama lang. Di ba? Pero ang difference ngayon sa akin, hindi na ako katulad ng dati na kung anong pwedeng lumalabas na hindi magaganda sa aking bibig. Bango-bango pa naman bibig ko. So kung may iwasan. So sabi nga may pagbabago eh. May pagbabago sa buhay natin. So hindi naman ganyan ka ngayon. Bukas ganyan ka na lang. Ganyan ka na lang forever. Hindi ganun ang buhay. May mga ugali pa rin na nare-retain mo. Kasi ano mo yan eh. Naito lang sa Ilocano. Nasa buto mo na yan. So yung nasa buto mo na yan, mahirap tanggalin talaga. Kung sabi nila pag sa Ilocano ay naito lang. Ugali mo na yan eh. Kasi na-adapt mo na yan sa kung saan ka lumaki. Sa loob ng bahay. So dala-dala mo. So yun ang ating pwede mo sanang i-share. So anyway, continue ako ang pag-exercise. At nandito na ang aking mga exercise body na kukuha ng bayabas. So ingat tayo lahat. Especially pagka ngayon, especially mga kababayan natin sa Pilipinas, sa La Union, so Ilocos, lalo na signal number 4 dyan. Ingat po tayo, signal number 4 dyan sa Ilocos region. So ingat po tayo, kailangan na maging maging handa. Flashlight, mga pwedeng ayusin, mga bubong, ano pa yung pwede nyo ayusin dyan para maproteksyonan yung bahay natin. So yun lang mga kapatid, at salamat. Exercise na tayo everyday. Mabuhay.